Natural exfoliate helping to remove itchy scalp, also moisturize your hair that can potentially keep your hair strong and grow. 1 tablespoon sugar. Is a natural exfoliate that hair follicles and lead a plaque or itchy scalp. And 1 teaspoon coconut oil. Coconut oil is a high protein to keep your hair strong and also moisturize your hair. Dito nga po sa mga pinagsama natin, haluin, kumuha ako ng shampoo. Kahit anong shampoo na madalas gamitin ay heto po'y nasa atin, 1 tablespoon po ang aking inilagay. Dito naman sa dala ng shampoo na aking nilagay, may kasama na rin tong argan oil na napakaganda lalo sa ating mga buhok. At sa mga kombinasyon na ating nilagay, napakaganda nito pang scrub lalo sa ating mga scalp. Madalas nangangati o balakubak man na iiwan, heto ang maganda gamitin. At heto nga po ang tamang texture niya, datingan nitong honey po, na nagbibigay malusog sa mga anit sa scalp natin at magandang pagtubo dahil tumutulong itong mag-hydrate at naglilinis sa ating mga buhok. Sa paggamit nga po ay direkta lang itong ilagay sa ating buhok. At doon mismo sa pinaka-scalp natin at dahan-dahan i-massage at i-scrub. Nire-relax na rin natin ang ating mga anit. Kasama na rin dito ang shampoo ating ginamit. Napaka-gently nito pang cleanse lalo sa ating mga ulo. Napakaganda nitong pang scalp scrub lalo nang nagbibigay exfoliate na tumutulong mag-alis sa hindi nating gusto lalo sa ating mga buhok. Tumutulong din itong makaalis sa pagkaroon ng oily lalo sa ating mga ulo na pinapanatilihin itong hydration lalo yung ating mga scalp. Napakalinis at napakagaan sa ating mga buhok. Thanks for watching guys. Bye!